Magandang umaga ulit mga retain 10 agonsilyo. Tayo na naman ay dadako sa ating talakayan sa asignaturang edukasyon sa pagpapakatao. Ngunit bago natin simulan, ating ihuko ang mga ulo, ipikit ang mga mata, at damhin ang presensya ng Panginoon. Panginoon, maraming salamat sa biyaya ng buhay. Pinupuri ka namin Tatawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Mapagtanto rin po sana namin ang kahalagahan ng pag-aaral bilang susi sa magandang kinamukasan. Bigyan mo po kami ng lakas ng pangangatawan ang aming mga mahal sa buhay. Lalo't higit ang aming mga magulang at masulit namin sa dunong at karangalan ang bawat sentimong panilang pinaghihirapan gabayan mo po ang aming mga at pamunuan ng paaralan upang magampanan ang mga tungkulin sa kanilang balikat na nakaatang. Huwag mong po kaming pababayaan, Panginoon. Hawiin mo po ang kapahamakan sa aming daraanan at puspusin ng Espiritu Santo upang maging makajos, makatao, makalik makakalikasan at makabansa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Okay, so pa paalalahan lamang kayo mga anak sa ating virtual classroom rules. Una, lagi tayong on time. Salamat at lahat naman ay on time. Nakapasok lahat sa G-Meet 5 minutes before the time. Kumilis tayo na parang tayo ay nasa eskwelahan. Tayo ay umupo dun sa pwesto na inuupuan natin during our class. Laging patayin or i-turn off yung ating mic. And also, ini-encourage kayo to turn on your video camera or kung makakas, ano naman sa data, makakabawas, pinapayagan ko rin naman na naka-turn off ito. At, kung, kung nagtatanong si teacher, si ma'am, tasang kamay, gamitin ng icons sa Gmeet or sa Zoom at magsalita. Next, makinig tayo malaking bagay na sa bakikinig marami tayong natututunan. As much as possible, ini-encourage kong ang lahat na huwag kumain habang nagkaklase. Pero kung hindi inaasahan at, kaila, at wala talaga na hindi nakakain before the time, pwede rin naman pero hanggat maaari ay no eating during class para magkaroon tayo ng concentration, magkaroon tayo ng, ng pagtutok sa talakayan and also pinakamahalaga mag-enjoy kayo have fun and do your best okay handa na ba mga mga grade 10 okay so ngayon ang ating tatalakayin ay ang module 10 paggalang sa buhay ito ay week 3 sa ating ikatatlong markahan sa module na ito, inaasahang may pamamalas mo ang mga sumusunod na kaalaman, kakayahan at pangunawa. Ano-ano yon? Una, natutukoy ang mga paglabag sa paggalang sa buhay. So later, kailangan matukoy natin ang paglabag sa paggalang sa buhay. Pangalawa, masuri ang mga paglabag sa paggalang sa buhay. Bilang paunang pagsubok, kumuha. Inayayahan ng lahat na kumuha ng ballpen at papel at sagutan ang mga katanungang ipopost. Unang basahin at unawain ng bawat pangusap. Titik lamang ang isasagot sa sagutang papel. Unang tanong. Pagkilala sa likas na karapatan at dignidad ng tao na mabuhay mula konsepsyon hanggang kamatayan na isinusulong ng A. proline B. proline C. propinoy D. projects Nakasagot na ba ang lahat? Okay, mag mag ano, mag-type sa chat box. Okay, mukha nakasagot na ang lahat. Number 2. Ang ating buhay ay biyayang galing sa Diyos. Ang mabuting pagsasabuhay ng biyayang ito ay ating maihahandog sa kanya. Ano ang kahulugan nito? A. Ang ating buhay ay hindi natin pag-aari, kaya dapat natin ito pag-ingatan. B. Ang mabuting pamumuhay at tanda na pasasalamat sa Diyos na kaloob. Diyos sa mga kaloob niya. C. Ang pagpapahalaga sa ating buhay ay nagpapakita ng pagpapahalaga ng Diyos sa atin. Letter D. Dapat magpasalamat sa buhay na ipinagkaloob ng Diyos. Okay, nasagot na ba? I'll give you time. Okay, next number 3 ito ay tumutukoy sa pagpapasya at pagpili batay sa sariling paniniwala, kagustuhan at iniisip na tama. Is it A. Prolife B. Proline C. pro-Pinoy? D. Prochoice. Okay, pili na. Okay, next. Number four. Ang sumusunod na konsepto ay nagsasaad ng euthanasia o mercy killing ay immoral na gawain maliban sa isa. Alin ito? Maliting ko. Ang sumusunod na konsepto ay nagsasaad ng euthanasia o mercy killing ay immoral na gawain maliban sa isa. Alin ito? A. Ang Diyos lamang ang nakakaalam ng hangganan ng buhay ng tao. B. Kailangang masunod ang tao sa kanyang kagustuhang tapusin ang buhay kung wala namang luna sa kanyang karamdaman. C. Karapatan ng tao mabuhay kahit malubha na ang kanyang karamdaman. And letter D. Sagrado ang buhay ng tao. Okay na ba? Nasagutan na ba ng lahat? Okay, maaaring ulitin ang pagbasa sa inyong mga kanya-kanyang bahay upang mas maintindihan ito. Okay, salamat. Nasagutan na. Number 5. Ang buhay ng na mga nagaabuso ng droga ay kasindak-sindak. Upang masunod ang kanilang bisyo, sila ay nalululong sa krimen gaya ng pagnanakaw at pagsusugal. At kung babae naman ay nagiging masama at pinagbibili ang sarili, ang pahayag nito ay A. Tama ito ang epekto ng pag-aabuso ng droga. B, tama. Ito ay nababasa sa mga pahayagan. o letter C, mali. Opinion lamang ito ng manunulat. And letter D, mali. Nasa gumagamit ito ng droga. Okay, go. Okay, salamat, mga anak. Number 6. Isang mahalagang katanungan na kinapapalawan ng dalawa o higit pang mga panig o na magkakasalungat ay na, at nangangailangan na mapanurin pag aaral upang malutas. Is it A. Balita? B. Issue? C. Kontrobersya? Or letter D. Opinion? Okay, salamat. Anong number na tayo? Number 7. Wag makali wag kalimutang mag mag-type sa chat box para alam natin kung tapos na ang lahat. Okay, number 7. Anong isyung moral sa buhay ang tumutukoy sa pagpapalaglag at pag-alis ng isang fetus o sanggol na hindi maaring mabuhay sa pamagitan ng kanyang sarili sa labas ng bahay? Bata ng ina. sit A. Abortion? B. Alkoholismo? C. Euthanasia? D. pagpapatiwakal. Okay, mahusay. Balik doon na tayo sa susunod na tanong. 8. Ang sumusunod ay physical na epekto ng labis na pag-inom ng alak maliban sa A. Nagpapabagal ng isip B. Nagpapahina ng, sa enerhiya C. Nagiging sanhi ng iba't ibang sakit Letter D. Nababawasan ang kakayahan sa pakikipag kapwa. Okay, nasagot na, na ng lahat. Mahusay. Number 9. Bakit pinakaangat ang tao sa ibang nilikhang may buhay? Letter A. Nilikha siyang may isip, kilos loob, puso, kamay at katawan na magagamit upang makapit niya ang gaganapan bilang tao. Letter B. Baglay niya ang kakayang piliin ng mabuti para sa sarili at sa ibang nilikha ayon sa likas na batas moral or letter C, may kakayang hanapin, alamin, unawain at ipaliwanag ang katotohanan at layunin ng mga bagay-bagay sa kanyang paligid. Letter D, may isip at kilos loob na nagbibigay ng kakayang kumilos, gumawa at magpahalaga sa kanyang sarili, kapwa at iba pang nilikha. Ulitin ko ba? Okay, sige, ulitin natin. Number 9, bakit pinakaangat ang tao sa ibang nilikhang may buhay? Eh, nilikha siyang may isip, kilos loob, puso, kamay at katawan na magagamit upang makamit niya ang kaganapan bilang tao. Letter B, tagalay niya kakayang piliin ang mabuti para sa sarili sa ibang nilikha ayon sa likas na batas moral. Letter C, Letter C, ayusin lang natin. Okay, so, letter C, saan na yun? Mm-hmm. Hmm. Sa so, letter C, ano number tayo? Number 9. Okay. so, number 9, bakit pinakaangat ang tao sa ibang nilikha ng may buhay? Una, eh, nilikha siyang may isip, kilos, loob, puso, kamay, at katawan na nagagamit upang makamit niya ang kaganapan bilang tao. B, taglay niya ang kakayang piliin ng mabuti para sa sarili at ibang at sa ibang nilikha ayon sa likas na batas moral. C. Si, may kakayahang hanapin, alamin, unawain at ipaliwanag ang mga katotohanan at layunin ng mga bagay-bagay sa kanyang paligid. Or letter D. May isip at kilos loob na nagbibigay ng kakayahang kumilos, gumawa at magpahalaga sa kanyang sarili, kapwa at ibabang nilikha. Okay? Nakuhanan ba mga anak? Okay, nakasagot na ang lahat. Sa ating huling katanungan, Anong proseso ang isinasagawa sa si modernong medisina upang wakasan ang buhay ng tao may malubang sakit na kailanman ay hindi nagagaling pa? Ito ba ay A. Suicide? B. Abortion? C. Euthanasia? Or letter D. Leral Injection? Okay, salamat sa inyong kasagutan. Okay. So, tayo ay magbabalik tanaw, no? Ating checkan ang ating mga ginawa sa unang pagsubok. Okay. Pakisagutan nga bawat isa. Okay. Salamat. Nakita natin sa ating pag, pag ka, ang lima ay naka ang limang puntos ay nakuha ng 20 na tao. Ang apat na puntos ay 10 na tao. Ang tatlong puntos ay 30 na tao. So all in all, mas marami ang nakakuha ng mas mababang Ngunit, huwag kayong mag-alala sapagkat ito ay pag, pag, pagtingin lamang sa inyong mga kaalaman. No? Unang kaalaman. Yung tingnan natin. So, huwag kayong mag-alala. Ito naman ay mapag-aaralan naman natin sa mga susunod na na sa ngayon. Okay, so magbalik tanaw tayo. So, tingnan natin. So, balik tanaw. Hanapin. At isulat. Ang inyong mga sagot mula sa palaisipang ito. Ang mga salita ay maaaring palang, pataas at pababa mula sa mga uri ng pagmamahal na isinulat ni C.S. Lewis. Ayan. Okay, so tingnan natin yung box na sinasabi. Ay. Sige. Ayan. So, start na ulit. So, tingnan natin yung box. Ayan. So, makikita natin na may iba't ibang salita na nakapaloob sa box na ibinigay. So, ito ay mga mga konsepto na tinalakay sa nakaraang aralin. Ang mga salita ay maaaring pahalang, pataas, pa, at pababa, no? wala sa uri wala sa uri ng pagmamahal na isinulat ni C.S. Lewis okay check ulit natin at nawala na naman sa screen okay so restart and restart Sabihin nyo lang kung mabilis ang aking pagtuturo. Okay. So, balik tayo, no? So, tingnan nyo na, no? Pero, para mas mapadali sa inyo, mga anak, meron tayong katanungan para inyong batayan, no? Sa inyong sagot. Unang tanong. Ito ay pagmamahal bilang magkapatid, lalo sa magkakapamilya. Okay? Pakihanap ang sagot. Tama. Ito ay affection. Ang pangmamahal bilang magkakapatid, lalo sa magkakabamilya ay tinatawag na affection. Next, number two. Okay, number two. Number two, ito ang pinakamataas na uri ng pagmamahal. Mahusay. Ito ay agape. Okay, nasagot na lahat. Very good. Okay, next number three na tanong. Three question. Ito ang pagmamahal ng magkakaibigan. Mayroon silang isang tunguhin o nilalayan kung saan sila ay magkakaugnay. Okay, so tama. Ito ay ang, sige nga, anyone, ano ba to? Yung, ito ay ang pagmamahal ng magkakaibigan meron silang isang tunguhin o lalayo kung saan sila magkakaunay. Ito ay tinatawag na pilya. Very good. Mahusay. Number four, ito ay pagmamahal batay sa pagnanais lamang ng isang tao. Kung ano ang makapagtulot ng kasiyahan sa kanyang sarili. Sige, hanapin na natin. Pakihanap. Hanap, hanap. Okay. Nahanap na. Okay. Mahusay. Ito ay? Sige. Pag mamahal ba tayo sa pagnanais lamang? O yung physical na attraction? Ito ay eros. Very good. Number five. Sa huling baliktanaw natin. Ito ay yung personal na ugnayan ng tao sa Diyos. Isa itong malayang desisyon na malaman at tanggapin ang katotohanan sa pagkataong. Okay. Mahusay. So, pananam, palataya. Okay, very good. So, sa pagpapatuloy, sa gawain 1.1, ito yung tanong natin, ano yung inyong pananaw ukol sa mga ibibigay kong larawan at ipaliwanag ang inyong kasagutan? Okay, unang larawan. Upang bigyan ito ng, ng grado o marka, Meron tayong rubrics ng pagwawasto. Mga katingay ng sagot, kompleto ang ibidigay na sagot. Mahusay ang pagpapaliwanag. Maayos ang pagbuo ng mga pangusap. Ikaw ay 10 kung taglay mo, taglay ng sagot mo, ang tatlong pamantayan. 3 naman kung dalawang pamantayan at 1 naman kung isa lamang pamantayan ang ipinakita so maging alerto tayo sa ating gagawin upang magkaroon tayo ng 10 puntos. Okay. Okay, so 'yan yung ating pagtataya ng pagmamarka, no? Pagtataya ng ating pagmamarka or rubric sa pagwawasto. Okay, so next Unang larawan. So, ano yung iyong pananaukul sa larawan na ito? At ipaliwanag ang inyong sagot sa sagutang papel? At humandang ipaliwanag mamaya sa, sa ating talakayan. So, paalala sa inyong pagsagot. Inaasahan na ang katangian nito ay kompleto ang ibinigay na sagot, mahusay ang pagpapaliwanag, maayos ang pagbuo ng pangusap upang magkaroon ka ng sampung puntos. Okay, salamat. Next picture. Yung pangalawang larawan, ano ba ito? Sige. Tingnan lamang ito. At ibigay nyo mga kasagutan. Okay. Hey, mahusay. So, ikatlo na ba tayo? Ikatlong. Ikatlong larawan. Okay. So, tingnan natin yung ikatlong larawan. Medyo malabo pa. Ayan. So, yan yung ikatlong larawan. So, nasa ospital. Ayan na. Pasum na lang sa inyong mga cellphone or sa computer para mas makita. Ayan, malinaw na. Okay. Malinaw ba? Okay, buti naman. Okay, salamat. Sa ikaapat na larawan. Ayan. So, ano yan? Isang babae? Okay. Okay, so maaari yung balikan ng kasagutan mamaya. Magbibigay ako ng sapat na oras. Okay, nakasagot na ba ang lahat? Okay, nakita ko na sa chat box. May mga sagot na ang lahat, no? Mahusay. Okay, ika larawan. Ano ba itong ika nato na to na Ayan. So, ika larawan. So, ano yung pananaw nyo? at ipalawanag ang inyong sagot base dito sa rubrics ng pagbabasto. Yung tatlong katangian, kumpleto. Ang ibinigay na sagot, mahusay na inaipaliwanag, maayos ang pagbuo ng mga pangungusap. Okay, ating kilalanin ang ating aralin ngayon. Ngunit bago itong may tatlo akong katanungan sa inyo upang mas maintindihan natin at maunawaan ng ating talakayan. Unang tanong, Naniniwala ka ba na ang buhay ay parang isang paglalakbay? Sige nga, anyone sa sa ating klase, sa ating mga nasa gymit ngayon? Naniniwala ka ba? Tama. Naniniwala tayo na ang buhay isang paglalakbay sapagkat tayo ay hindi naman mapangmatagalan sa sa mundong ito. Tayo ay naglalakbay lamang na tayo ay hindi hindi tatag hindi pang panghabang buhay hindi pang matagalan ang ating buhay sa mundo kaya nga kung ang ating buhay ay parang isang paglalakbay paano mo paano mo gagawin paanong paraan mo gagawin ang mong paglalakbay dito ba ay masalimuot ito ba ay nasa nasa tamang landas paano mo gagawin ang paglalakbay na ito Okay, so inaasahan nga na sa ating paglalakbay na sana tayo ay sumusunod no sa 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 na ibinigay ng Diyos sa atin. Kaya dahil tayo ay naman lalakbay, maaari ba tayo mag mag mag-share ng karanasan na masasabi na ang buhay ay isang paglalakbay lamang? Okay, tama. Very good may mad, sa panahon ngayon, marami ang, ang nawala, no? Marami ang kinuha ng Diyos. Ngunit sa kabila nito, sa kabila ng kanungkutan makikita mo ang katotohanan na hindi tayo pangmatagalan sa mundong ito. Ang buhay natin ay pahirap lang ng Diyos na dapat nating pahalagahan at bigyan ng tamang pag-aalaga at importansya hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na mabuhay mara madalas hindi na naka hindi na naka namulat sa o hindi na nailabas sa kanila sinapupunan kaya tayo nabigyan ng pagkakataon ay sulitin natin ito at gawin sa tama dahil tayo ay isang ang buhay natin ay isang paglalakbay lamang okay next Anong yung pagkaunawa o definisyon sa paggalang sa buhay? Ano ang iyong pagkaunawa o definisyon mo sa paggalang sa buhay? Pwede mag-type sa chat box kung walang mic or pwede rin namang magpindutin ng icon para sumagot. Okay, tama, mahusay. Ang ang paggana sa buhay ay pagpapakita ng pagmamahal mo at pag-aalaga mo sa buhay mo, hindi lamang sa buhay ngon kundi sa buhay din ng kapwa mo. Sapagkat lahat tayo ay katulad ng sinabi ko kanina, pinahiram lamang ang buhay natin na dapat nating bigyan ng halaga. Dapat nating bigyan ng pagmamahal. Sa paggalang sa buhay, hindi lamang sa sarili mo to, ngunit sa kapwa mo. Idag-igalang mo ang sa paanong paraan. Sa pamamagitan ng pagbibigay mo ng tamang trato sa bawat kapwa. Sa pamamagitan ng paggawa mo, paggawa mo na produktibo ang iyong sariling buhay. At pagbibigay din ng mga tayo na tama sa ating kapwa, sa ating mga kaibigan, sa ating magulang. So, ang paggalang din sa buhay ay pagpapakita din ng, ng ating paggalang sa Panginoon. Kasi ang nagbigay ng buhay natin ay ang Diyos, no? Siya ang nagbigay ng buhay. Na kung saan, kapag yung buhay na ipinahiram, ipinahiram sa'yo, hanggat na bubuhay ka at may pagkakataon ka, ito ay bigyan mong halaga. Bigyan mo ng pag, pagmamahal ng alaga ng aruga. Kasi hindi lahat, ulitin ko, nabibigyan ng mahabang pagkakataon. Okay, next. Ano-ano ang mga halimbawa ng paglabag sa paggalang sa buhay? Ano ba yung halimbawa nito? Na nilabag yung paggalang sa buhay. Okay, very good, mahusay. Katulad ng ating napaskil at nakita nyo ang ano ba itong mga paglabag na ito, katulad ng, ng pagpapalaglag, abortion, pagpapakamatay, pagpapatiwakal, suicide, pagkitil ng buhay mula sa awa -aw o habag o euthanasia o mercy killing at paggamit ng ipinagbabawal na gamot at alkohol. Ilang pa ay ang paglabag laban sa dangal ng tao tulad ng pagputol sa iba't ibang parte ng katawan. Labis na pagpapahirap ng katawan at isip, physical and mental torture, pagtingin ng mababa sa kalagayan ng iba. Tinitingnan mo, ina inawi, inaapi mo. Ito ay paglabag. Ito ay paglabag, no? So, paglabag sa paggalang sa buhay. Just imagine, yung pagpapalaglag, aborsyo, pagpapakmatay, pag pagkitil ng buhay sa awa, magamit ng pinagbawal na gamot, alcohol at yung pag paglabag-laban sa dangal ng tao, yung pagputol sa iba't ibang parte ng katawan. Marami tayong nakikita niyan sa internet, sa sa mga sa Facebook, nakapost siya na kung saan talaga namang harapan na inaalisan ng dangal ng tao na kung saan, pinapakita na wala silang paggalang sa buhay ng tao. Madali lang sa kinala ang lahat. Hindi nila naisip na ang tao, ang buhay nito ay galing sa Diyos na dapat igalang. Kaya nga, ganun din, labis sa pagpapahirap at ng katawan at isip. Maraming ganyan, nakikita natin sa social media, di ba? Mapabata, matanda, teenager, matanda, no? Mga may edad na, Dala nga nakikita natin, may physical at mental torture sa iba't ibang antas ng tao. Mula sa toddler hanggang sa adulthood, no? Pagtingin ng mababa. Saan na tayo? Okay, so paintay lang. Okay, so nakikita na ba mga anak? Mukhang hindi pa ayon. So ulitin natin, pagtingin ng mababa sa kalagayan ng pamumuhay at sa prostitusyon. Ito ay ilan sa mga isyo na saklaw ng paglabag sa paggalang sa buhay. Ating ta uh, tatalakayin bawat isa yung mga isyong moral tungkol sa kawalan ng paggalang sa buhay. Una nito ay ang pagpapalaglag o abortion. Ano ba tong abortion na ito? Ano ba yung sinasabing abortion? Sige nga, pakisagot ka. Sabi nga Sabi nga ang pagpapalaglag o abortion ay ito yung pag-alis ng isang pitus o sanggol sa sinapupunan ng ina. Sa ilang mga bansa, ang abortion ay itinuturing na, na li lihiti o yung legal. Ito yung paraan nila upang kontrolin o pigilan ang paglaki ng pamilya o populasyon. Ngunit sa Pilipinas, sa ating bansa, tinituring itong krimen. Sapagkat naniniwala tayo na ang, ang, na ang bawat isisilang ay may karapatan, ang bawat nila lang ay may karapatan mabuhay. buhay, bigyan ng buhay. Ito ay ayon sa kay Agapay noong 2007. Kaya nga, may tanong dito noong na napapasok eh. Una, justifiable ba o karapat dapat ba tanggalin ang ang sanggol sa sinapupunan? Pangalawa, kapag ba dugo pa lang or um, unang buwan pa lang ay ito ay dugo, tinatawag na dugo pa lang at pwede pang tanggalin. Maaari nating na, naririnig yan sa karamihan. Ngunit, sasabihin ko sa inyo na once na ang egg cell at sperm cell ay nag-unite, nagkaroon na ng buhay dito. Nagkaroon na ng life. So, therefore, kung makikita natin, ang life natin, ah, ang buhay na iyon, kung iyong pinalaglag, ay isang krimen. Isa siyang krimen. Mas matinding krimen, dahil, bakit matindi? Ang pinatay mo, ay yung walang kalaban-laban. Walang kamuang uang Diba? ba? Napakahirap. Walang hindi kayang lumaban. Hindi siya nabigyan ng pagkakataong mabuhay. Sabi nga, ang Diyos lamang ang may karapatan na magtanggal ng buhay at siya rin naman ang may kalamatan na magbigay nito. Subalit, nagkakaroon na tayo dito ng manipulasyon na, ma na iiba na na dapat dapat sana hindi sana mawala ngunit sa sa kadahilanan ito ay nalaglag o ipina-abort. may dalawang uri tayo ng abortion ha yung una hindi sinasadya no spontaneous abortion ang tawag doon na kung saan na kung saan inaalagaan mo ang yung baby sa kabila nito ito ay ito nalaglag maaring may karamdaman, maaring mababa ang batres, ma at maraming iba pa na hindi mo sinasadya. While yung isang tinatawag na abortion, ito yung abortion talaga na kung saan talagang intensyon ng tao na patayin ang nasa sinapupunan sa kanilang mga kadahilanan. Okay. So next. Ang tanong dito, ikaw ba ay pro-life or pro-choice? Tignan natin. Pag sinabing pro-life, ito yung paniniwalang ang sanggol ay dapat isilap at mabuhay kahit anong mangyari. Itinuturing na ang sanggol ay isang tao mula sa sandali ng paglilihi ito ay nangungulugan, nangungulugan. Ang pagpapalaglag sa kanya ay pagpapat, pagpapakamatay o pagpatay, no? Isang krimen. Sa sabi nga dahil may buhay na. So kung ito ay iyong ipapalaglag, ito ay pagpatay. Pag pro naman, ang pro-choice ay pagbibigay ng karapatan sa isang babae o sa isang tao no, na magdesisyon sa kanyang pagbubuntis na hindi nililimitahan ng gobyerno at simbahan. Ang abortion dito ay sinasabing karapatan ng babae sa pro-choice, no? Pero in reality, alam naman natin, nasa ikalimang utos ng Diyos, huwag kang papatay. Sa pamamagitan ng pagpapalaglag, ay isang uri ito ng pagpapatay. Pagpatay. Na kung saan, mas matindi pa ito kasi nga ito ay walang kalaban-laban, walang kamuwang-muwang. So, dako na tayo sa susunod na issue na paglabag sa kawalan na paggalang sa buhay. Pero may tanong ako. Ano yung naiisip nyo at nararamdaman tuwing may nababalitaan kang nagpapatiwakal? Oo, may nabalitaan na ba kayo nagpakamatay, nagpatiwakal? Ko hindi man personal, may nakita ba kayo sa Facebook, sa social medias na may nagpakamatay? At ano yung nararamdaman nyo? Ano yung naramdaman? Sige, pakisagot. Okay, pakisagot. Ayan, totoo. Nakakalungkot at nakakapanghinayang. Okay, tama yan mga anak. Totoo yun, nakakapanghinayang. Bakit? Hindi, lagi sinasabi, hindi lahat nabibigyan ng pagkakataong mabuhay. Sa ating pag-uusap ngayon, malamang may mga hindi pa naisilang pero nawala na. Di ba? Sa, sa pag-uusap natin, may mga kinuhanan ng Diyos. So nakakalungkot at nakaka nakakahabag din, no? So pagpapatiwakal ito yung sadyang pagkitil ng isang tao sa sariling buhay at naayon sa kanyang sariling kagustuhan. Bakit nga ba may taong nagpapatiwakal? Bakit ba gusto na nilang tapusin ang buhay nila? Ang kawalan ng pag-asa actually yung isa sa mga reason. Dahilan, no? karawiniwan dahilan yung depression, yung in despair ka. Ito yung dahilan kung bakit may ilang taong pinipiling kitilin ng sarili nilang buhay. Actually, pag ginawa mo to, inalis mo yung pag-asa sa buhay mo. We cannot judge them. Hindi natin pwedeng husgahan sila kasi we, we cannot tell kung ano yung nangyari during the time ng pagpapatiwakal nila. But the thing is, objectively, kapag kinitil mo yung sarili mong buhay, nilabag mo ang utos ng Diyos na huwag kang papatay. Ang buhay ay dapat pahalagan, tama? So, dapat, ito ay iningatan. Nandiyan lang naman ang problema. Pero ang buhay, isang beses lang yan. Kapag nawala, wala na talaga. So, sabi rito, ito ay tumutukoy sa pagkawala ng tiwala sa sarili at kapwa. Ang totoo, wala ka ng trust kahit kanino. Wala ka na rin pag-asa. Pag inalis mo pag-asa sa buhay mo, inalis mo si God. Nawala na rin yung love. Inalis mo ang Diyos sa buhay mo. So, the tendency is, magpapakamatay na. Gayun din ang pagkawala ng paniniwala na mas may magandang bukas pang darating. Marami sa mga nakakaranas ito ay tinuturing ang kanyang sarili na walang halaga. Wala na siyang kwenta. Yun ang isip niya. Kasi nga, kasi nga, siya ay na-depress na. For so many reasons. So, ang ending, they end up committing suicide na sana sa panahon natin ngayon nakakausap ko kayo na sana hindi natin maranasan at gawin ito ano? kasi sa kabila ng kadiliman may pag-asa sa kabila ng paghihirap may darating na ginahawa sa kabila ng kadiliman ng bagyo may darating na liwanag kaya ang wakal ay hindi dapat natin isali sa ating mga pagpipilian. Ginawa ka ng Diyos na may halaga. Kahit pa mahirap ang dinadanas, ito ay papahalagahan natin. Dahil ito ay pahilam ng Diyos sa atin. Dako naman tayo sa euthanasia or mercy killing. Pag sinabing euthanasia, everybody say euthanasia. Okay, well said. Very good. Pag sinabi niyo euthanasia or mercy killing, ito yung pamamaraan ng pagitil sa buhay ng isang tao. May malubhang karamdaman usually na hindi maaari pang gumaling o yung possible yung brain dead or comatose na. So, the tendency, naawa sila sa tao, tao may sakit. So, ang ginawa nila, kinitil nila. possible din possible din may tinatawag na assisted suicide assisted assisted euthanasia na kung saan gusto nung pasyente na mamatay siya pero hindi niya kayang gawin sa sarili niya dahil siya ay at some point may problema siya o may karamdaman siya so therefore naghahanap siya ng possible na gumawa na may kakayahan ito so that's assisted euthanasia ngayon, usap-usapan ang tungkol sa moralidad sa pag ng pagpatay dahil sa awa o habag. Totoo yan. Minsan, ang gawa ng pagpatay, wait lang, namatay. Minsan, ang gawa ng pagpatay, sabi nga rito, dahil sa awa o habag, minsan ang gawa dito ay dahil sa awa, ay bahagi ng proseso ng sariling pagpatay. Kung saan ang taong mamamatay, ay siya lamang may kagustuhan na siya ay mamatay na ngunit wala siyang physical na kakayahan upang gawin ito. So I do hope na hindi tayo maging parang accessory to the crime no na tayo yung gagawa nito. Remember, wala naman sigurong nahirapan na gusto niyang na masaya pa siya no. Siguro madalang yung but the thing is those people na gusto na magpakamot ay talagang hirap-hirap hirap sa in which is parang it's very common no. Dahil nahirapan na pero the thing is sa dulo nito gusto pa rin niyang mabuhay. Kaya nga, um, may dalawang uri ng euthanasia. Yung isa, active euthanasia, ito yung nangyayari kapag intentional na gumawa ng paraan yung mediko, yung mga doktor, upang mamatay ang pasyento, upang hindi siya maghirap. Possible na injection na or tusuka, turukan ng pwedeng magpahinto ng kanyang puso, ng kanyang pagtibok ng puso. That's active euthanasia. And also, we have passive euthanasia na kung saan, kapag tumigil, ng mediko sa paggawa ng paraan para mapanitiling buhay ang pasyente. Eh, alibawa nito, may nakakabit ng mga machine, no? Ang ginawa, inalis na lang yung mga mga makina sumusuporta sa buhay ng pasyente. At pagtigil sa pagpibigay ng gamot na makapagpahaba ng buhay dito. So, that's passive, no? Passive euthanasia. Ayan. So, mga anak, Tingnan natin, no, yung itong paggamit ng ipinagbabawal ng gamot. Tanong, ano ang ma maaari nyo masabi dito sa isang paglabag sa kawalang paggalang ng buhay? Ito yung isa sa issue, no? Okay, tama, mahusay. So, may tanong tayong papasok niya ni, bakit may mga taong nalululong sa ipinagbabawal ng gamot? Bakit kaya? Ay, alam naman, from the start, alam naman talaga kahit mula pa bata tayo sinasabi na na ito ay hindi maganda sa katawan. Di ba? Sinasabi na ganun. So bakit may nalululong pa rin? Sige nga anyone from the gimit from the class? Okay, tama. Tama ka. Bakit may nalululong kasi kung alam niyo 'yung kanta na nagsimula sa patikim-tigim, pinilit na gustuhin, bisyo'y nagsimulang lumalim, kaya ngayon, mahirap tanggalin. So, nalulung na, nahirapan ng tanggalin. So, kahit sa ang bisyo, kapag ka nalulung ka na, sabi nga, madaling pumasok, pero mahirap lumusot. So, totoo yan, no? So, that's why, ngayon pa pagkaingatan na natin no, yung mga bagay na ikasisira ng buhay natin katulad ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Bakit nalululong? Una, pa possible, eh, na-depress for some reason. Nagkaroon siya ng kawalan ng tiwala sa kapwa. Bumaba ang pananampalataya. Nagkaroon ng problema na pa inisip niya na wala ng solusyon. Ito yung paggamit ng ipinagbabawal na gamot ay isa sa mga isyu moral na kinakaharap ng ating lipunan ngayon. Kaya nga, kung mapapansin nyo si Presidente Duterte, talagang very, very rigid, no? very attentive sa mga programang ginawa niya patungkol sa droga. Na hopefully, matanggal na. No? Pero paano ba matatanggal kung ang lahat ng tao ay bawat oras may nalululong na isang tao? Sabi nga, ito ay isang estadong psychic, psychic o physical na pagdepende sa isang mapanganib na gamot na nangyayari matapos gumamit nito ng paulit-ulit sa tuloy-tuloy na pagkakataon. Ito ay ayon kay Agapan, Agapay noong 2007. Sabi pa, nung ako ay dumalo sa National Center for Mental Health, napakaraming tao na na wala sa sarili. Ang isa sa reason ay ang pagkalulong sa droga o yung ipinagbabawal na gamot. Kaya nga hanggat maaari, ngayon pa lang, iwasan na natin to sa kahit ano pang problema ang pagdaraanin natin. Hindi, hindi ito ang solusyon, bag bagkos, ito pa yung magpapalala sa ating sitwasyon. Ang inaatake nito yung central nervous system natin na kung saan, Um, apektado ang ating isip at ang ating katawan, lalo na yung pandaman natin. So, that's why, kung mapapansin mo, yung mga taong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ay ibang kilos at gawi. At hindi nakaayon sa normal na, na kilos. Ano pa yung idinudulot ng paggamit? Katulad ng binanggit ko, no? So, dagdagan nyo pa kung ano ba yung idinudulot ng paggamit ng pinagbabawal na gamot. Tama. So, maaari kang mawalan magkaroon ng tabang hinala di ba laging masamang isip sa kapwa magkaroon ng ng damage no pinag-aralan yan sa sa Mape no yung patungkol sa mental health na saan, in using drugs talagang maapektuhan ang ating ang ating isipan at ang ating katawan Ganun din ang paggugoma sa ipinagbabawal na gamot ay nagdudulot ng masamang epekto sa isip at katawan, katulad ng sinabi ko. Dahil dito, dahil sa droga, ang isip ng tao ay naging blank spot. Wala na, blanko na. nahirapan ng isip na iproseso ang iba't ibang impormasyon na dumadali dito. Nakakita na ng monster, ng aswang, ng demonyo. Kasi nga, nahihirapan ng iproseso ng isip, ano yung nakikitang impormasyon na dumadali sa isipan nito. So, nairapan na siya magproseso. Okay. So, alkoholismo. Alam ko, natalagay din ito sa MAPE eh, na kung saan, ito yung labis na pagkonsumo ng alak. It also attracts the central nervous system. Ano ba yung dahilan? Kung bakit ang isang tao labis na kumukonsumo ng alak? Ano ba yung maaaring epekto nito? Nang pag mo ng alak. Ito ay unti-unting nagpapahina ng ating enerhiya. Kaya nga kung mapapansin mo yung mga nakainom na, hindi hindi pantay maglakad at the same time parang hinang-hina. Bumabagal din yung isip, yung pag-iisip. Sumisira ng kanyang kapasidad na maging malikhain. Dahil sa kaibahan ng kanyang pag-ugali at kawalan ng focus, nababawasan ang kakayahan sa paglinang ng makabuluhang pakikipagkapwa ang mga naguguman sa alcohol. I remember no, yung isa sa mga classmate ko, hindi ko malimutan yung kwento niya na ang kanyang tatay ay gumon no, lulong sa al sa alcohol, sa alak. So, dumating sa point na sila ay muntik malason. Buti na lang nakataka sila nalaman nila. So, thank God pa rin. So, hindi maganda ang pagkalulong sa alak masisira yung skin mo, yung pag-iisip mo, kapasitan mo maging creative, yung pag-uugali mo. That's why, kung ma-observe mo yung mga lasinggerong tinatawag, madalas, ibang attitude and becoming. So, hindi, dahil nga, ang inaatake ng alkohol ay yung central nervous system na may kaugnayan sa ating pag-iisip, na may kaugnayan din sa ating ha sa ating buong katawan oh no? part of it okay so tingnan natin para sa ating gawain 1.2 tanggalin natin yung mga titik na h j at v upang makita ang natatagong mensahe isulat ang mensahe sa guhit sa ibaba o sa inyong sagutang papel tingnan natin so yan yung ganyong box na may may letter na may nakatagong mensahe. So, ano kaya ang nilalaman nito? Sige. Bigyan kayo ng oras para alamin, no? Tama. Sabi dyan, ipigin mo ang yung sarili ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. So, ibig sabihin, binigyan tayo ng buhay ng Diyos. Mahalin natin yung ating buhay at yung ating sarili at yung ating kapwa. Sa pamamagitan nito, pinapakita natin na tayo ay may pagpapahalaga sa binigay niyang buhay. Na tayo ay na tayo ay nagmamahal, no? Na tayo umiiral na nagmamahal. Okay. Balakpakan nga ang bawat isa sapagkat sa ating talakayan nakita ko ang inyong aktibong pakikisa. Ganon din naman sa sa mga mga katanungan sinasabi ko Ito ito'y nasasagot nyo nang maayos at tama Okay Kaya nga napakagaling nyo napakahusay nyo ating ipagpapatuloy sa susunod na linggo ang gawain 1.3 pag-alam sa mga natutunan pagwakas ng pagsusulit at pagninilay na maaari mong magamit sa pagharap ng hamon ng buhay. Napakaganda ng ating talakayan, kaya nga, I can't wait, pero gusto kong lagi tayong magkita-kita. Kaya hanggang sa muli, manatiling maging mabuting tao. Sa kahit anong paraan, sa kahit anong pagkakataon, kahit may kadiliman, manatili tayong mabuting tao kahit maraming pagsubok, kahit may mga tao na hindi natin maintindihan bakit ganito ang trato sa atin, manatiling mabuting tao. Kahit, kahit punong-puno ng inggit, punong-puno ng insecurities yung ating kapwa against sa atin, manatili kang mabuting tao. Sapagat sa pamamagitan nito, pinapakita mo na pinahalagahan mo ang buhay na bigay ng Diyos sa iyo. Kaya nga, yung ating mga tinalakay, katulad ng ng pagpapalaglag ng, o abortion, pagpapatiwakal, suicide, mercy killing, euthanasia, alkoholismo, ganun din naman sa pag-alis ng dangal ng tao, at pagkagumon sa droga, yung mga iyon ay kung may iwasan natin ay napakaganda sa paggalang sa ating buhay kaya manatiling maging mabuting tao maraming salamat sa pakikinig hanggang sa muli salamat taalam